Uh, magandang uh, araw sa inyong lahat. Ito pag-usapan natin itong uh, kontrasona ni Senator Coco Pimentela patungkol doon sa sinabi ni uh, BBM sa kanyang uh, kadiwa o oh, yung pinagmamalaki ni President Bongbong Marcos sa kadiwa panoorin natin kung tama ba to o mali o sino nakikinabang, mangilan-ngilan. Ito, panoorin natin. Ang pagtaas ng presyo ng bilihin kasama na ng pagkain ay maaari na nating tawagin na inflation. Inflation refers to the general, general increase in the prices of goods and services in an economy over time. It means that the purchasing power of money decreases as prices rise. As the famous economist Milton Friedman once said, inflation is always and everywhere a monetary phenomenon in the sense that it is and can be produced only by a more rapid increase in the quantity of money than in output. Output means productivity. Kaya tama ang presidente nung sinabi niya na lokal na production pa rin ang ating mas bibigyan ng halaga kung patuloy nating sinusuportahan ang sektor ng agrikultura upang kaya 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 patuloy nating sinusuportahan ang sektor ng agrikultura upang mapabilis, mapadali at mapalakas ang produksyon. The Senate minority stands ready to help in this regard. The president is obviously a firm believer in the kadiwa store concept. I don't know why. Allow me to repeat what I said about kadiwa in the contrasona I delivered last year. The president mentions that the kadiwa store concept has shown that we can bring down the prices of rice, meat, fish, vegetables and sugar. However, what we should understand is that the kadiwa stores are in effect pop pop up discount stores which are location bound time bound and with limited supply of goods in short these are set up quickly for short term operation in a tempera in a temporary location band aid solution ang kailangan natin ay pangkalahatang pagbaba ng presyo ng mga bilihin, lalo na ng mga ng pagkain sa buong bansang pilipinas walang pinipili lahat nakikinabang and to achieve these food items and to achieve this With food items, I agree that we have to boost agricultural production and our farmers must be able to sell in volume. To generate and produce both jobs and food and at the same time fight inflation, let us concentrate on agriculture. Produce more food, increase the yield of our land. Productivity is the answer. That was what I said last year. According to the FAO State of Food Security and Nutrition in the World 2023 report, 44.7% of the Philippines population faces moderate or severe food insecurity. According to an October 2022 World Food Program survey, one in 10 Philippine households experienced food insecurity. Sa maikling salita, malaking porsyento ng ating populasyon ang nakakaranas ng kakulangan sa pagkain. In line with these unappetizing statistics, I adopt the view of the non-governmental organization Rise Against Hunger. And I quote them, The work to end hunger starts with a meal, but it does not end there. It leads to education, empowerment, Resilience and more. Of course, a volatile climate is a major contributor to food insecurity, but so is social injustice manifested by uneven wealth distribution and uneven income distribution. Thus, while the Walang Gutum 2027 program is laudable and deeply appreciated, effort should be taken to end hunger. permanently. We also need to help more rur rural farmers connect to the markets. Sabi ng Pangulo, matatapos ngayong taon ng isang libo at dalawang daang kilometro ng mga farm to market road sa buong bansa. We commend this administration for this achievement. Pero nararapat lamang na magawa nga ang mga ito dahil, ang, dahil tayo sa legislatura ay naglaan ng mahigit 17 billion pesos sa kasalukuyang budget, budget upang maitayo ang mga kalsadang ito. Sana ay masigurado na ang mga kalsadang ito ay magagamit ng ating mga magsasaka para sa mas mabilis na pagdadala ng kanilang ani sa merkado. It is also commendable that this administration has provided 500 million fingerlings and 3000 bangkas to our fishermen. However, we must not overlook the fact that the Philippines is still the most overfished country in Southeast Asia. Overfishing damages the marine ecosystem which in turn threatens our own survival. Conservation group Oceana has stated that more than 75% of the nation's fishing grounds are already depleted. Traditional fishery management has motivated fishermen to catch as much as possible, as quickly as possible, without regard to the long term health of the fishery. But when fisheries institute rights based management instead of a fishing ban, fishermen become highly motivated to become stewards of their oceans. This has worked in the United States where overfishing has dropped 60% in federal waters since 2000. Bago natin iwanan ang paksa ng agrikultura, kailangan pag-isipan at pag-usapan natin bakit ang 20 milyong tonelada na ani ng palay ay katumbas lamang ng 13 milyong tonelada ng bigas. Yan po ang si inamin nang pangulo sa sona. Marami bang pag-aaksaya rito sa atin sa produksyon ng bigas. And congratulations uh, are in order to the Department of Agrarian Reform sa dami po ng achievements na binang nila na binanggit ng presidente sa sona. Just like last year, ay ito ah Uh, sa sa dinami-dami na nabanggit ni BBM ni Bongbong Marcos dun sa Sona patungkol diyan sa mga accomplishment niya sa <clears throat> sa Department of Agriculture para namang hindi nararamdaman ng mamamayang Pilipino. 'Di diba? Pa bakit ang mahal pa rin ng bigas, ang mahal pa rin ang bilihin, ang mahal ng mga agricultural product natin. Napakamahal. Tapos nakalimutan niya yung mga livestock, yung mga nag-aalaga ng, ano, ng uh, mga hayop, mga kagaya ng mga mga karne ng baboy, baboy, manok at kung ano-ano pa yung mga isda. Nakakalimutan nilang pagtuunan ng pansin. <clears throat> at pangalawa, etong mga sinasabi na irrigation at saka itong mga farm to market road para nga uh, mamaya hahanapin na naman niya ng mga magsasaka eh wala na naman silang makita dapat nagkakaroon ng accounting yan eh o nagkakaroon ng accounting talagang biniverify ka talaga dapat kung talagang natapos na yung mga proyekto na yan kagaya ng 5,500 na flood control Oo, oh, oh, yun naman po. Oh, ha? Oh, mamaya pag-uusapan naman natin, isusunod natin yung employment rate at saka poverty incidence rate at saka wage increase ng mga manggagawa. O, oh, yung mga trabahador natin, pag-usapan natin yan mamaya. Oh, bago, nyo, bago kayo matapos, eh, pakilip. Bigyan naman ako ng isang like at saka subscription. Yan, oh, paki-share na rin kung gusto nyo. Maraming maraming salamat po. Mama, tschub tschub.